Ooh. Gay kagahi. Udong. Ano ka daw? Chupa ka na. Do you like chips? Yes, I love chips. Lami ang chips. Call it unhealthy pero ganahan dyan kong chips. I love chips. Nindot na ay, naon sa baba. Do you like vegetables? No! Selected lang ang mga vegetables. Yes. Yes. Today, you will be trying vegetable chips na viral sa TikTok. And you're gonna let us know if they are a meh or a whoa. Are you ready? Game. Yes. Let's go. I'm ready. Our first vegetable chip is from KCO. Kangkong chips original by Josh Mojica. Sino si Josh Mojica? Sino si Pedro? Dagan po kong nadunggan ani online sa Facebook primarily. So, yeah. You just grab a pack of the happiest chips owned by a 17-year-old boy. Char, 17-year-old. May pa siya na siya na-achieve at 17. Hindi siya mo dininindong juice niya eh. Later na kaya isulti ni Mapot ni Josh. Kangkong chips, number one brand. Number one brand daw. Karon pa mo kita ano eh. So let's see if number one bagit siya. Kanila nga, usa ka kuan ako. Silingan ni Josh. Silingan ni Josh. Maani ng balay. Usa ka balay, amo ani. Makita man ang ilang balay, kanaman sa taas mo sa una. Kaya na-shock yung no, ibalig yung Josh di. Ano ba? The taste of kangkong na medyo greeny or like nutty flavor kay naadyo siya. Di ko ka-feel sa kangkong. Weird siya kay meron siya gway lasa. Okay lang. Tabang. Murag nahugi siya nga world's best kay murag mora niya ang world's only kangkong chips. Next, guys, sour cream. Mas bet na ko ang sour cream over the classic nga flavor. Parang jud siya. At least, dili kay siya unhealthy kay gulay. Sour cream jud siya. Daghan kay powder. Murag kakauna kag harina nga na flavor. Palamuti ra man ang kangkong. Harina ang gibalid yan eh. Pero dunong Josh. Sarap gyud ka dunong ha. Silingan ka inyong balay. Sa kabalay. Nasa mo ah. Sige, tilawan na to ang spicy cheese. Pero buta na sila nga pamilya, sinang Inday niya. Noy Pedro. Katagay na sila sa akong papa. Dilawan diyo. Noy, gunahan ko ani. Pero again, harina ra gyapon. Nga gibot na ang flavor with a touch of kangkong. Ano spicy cheese siya? Nagman siya spicy. Hindi po siya ka ng cheesy jud. Dili kay siya spicy, dili sad kay siya cheesy. Di siya hang! Promise! Di siya hang! Wala kayo ni-hit ang spicy o ang cheese. Like, for a flavor called spicy cheese, low-key ang doka flavors. My final thoughts sa kangkong chips, it's a wow. For the taste, it's a meh. For the locally sourced from the hands of Filipino farmers, ako na siya i-roll. Siguro in general, a wow man siya. Yun ako siya type. Sorry, Jud kaya. For me, it's a... Dong Josh! Love gyapon sa kadang sa inyo ha, sa kabalay, nagabang mi sa ta. Okay? Next! Our second vegetable chips is from Cassie's Mushroom Chicharon. Never pa man ko nakatry og mushroom. So, ambot laon sa ako ang point of reference. Ganaan ko sa niya ba kay Jen, kay mura siya mamasita nga. Oyster sauce. Ala! Oy, healthy siya. Low cholesterol, and then mushroom. Tilawan tong classic. Mushroom din siya, no? Bland lang siya. Pero makanan ako nga na siya, lasa siguro niya siya sa mushroom. Nindot siya pampulutan. Mas mataste ni mo kay ang flour. If ibutang siya sa bowl, di ko makatel nga mushroom siya. Mura siya chicharon nga lahi yung timpla, mura. Try na tong garlic. Isog iyang garlic. Lami siya, lami. Ay, abel. Meron siyang chicken skin. Kalami siya. Mataste na ko ang garlic. I mean, duh. Strong kang garlic, no? Di ko ka taste sa mushroom. Barbecue. Meron siya ka ng chips na yan na, barbecue na powder jud. Hindi ko kasabot sa powder ng gamit ani. Di jud ni mo mataste ang mushroom. Really good. Mo ni siyang murag favorite din na ako nga flavor out of the three. Cassie's mushroom chicharon is a wow for me. It's a meh for me. For its uniqueness kay wow. Kay mushroom nga gichicharon. Mushroom chicharon is a wow. Mushroom chicharon is a wow pulutan. Nag-inom mo niya, ganun mo healthy nga pulutan. Why ba kwenta ka nag-inom mo? No? Our third vegetable chips is from BB Zad. Ooh. Mo siya duwaan.
Kuan mo nang duwaan sa mga bata. Kanang luto-luto ba? Murag masamot ko di ma-entice kay daghan kay daghan kay gulay and prutas sa picture. Mura siya siminto. Sa kilid ba? Pero yeah, so ayan na to. Wala ka diya manok. Okay. Gay kagahi. Wait lang. Ambot. Di ko kaget. Sumar siya expired na ambot. Actually, kung wakay lingaw, gawin ka na may tambay ka. Pwede naman ang kanaya ka. Udong! Ano ka daw? Chupa. Chupon-chuponon ni mo ba? Ayaw na lang kay gahi. Masyag duwaan! It's so oily. Taste oily. No? Wala na siya natural taste sa iyahang pagka-vegetable. I rate this Bibisan 4 T's as a meh. Bibizan is it's a mess for me. It's a meh. Kaya wala ko kasabot niya. Unsa man ni pagkaon? It's a meh for me. Rating na ko sa Bibisan Toy. Toy na siya. Kaya titik. It's a meh. Sa may nag-imbento. Viral ang vegetable chips sa TikTok. Tungod kay murag conscious na ang tao karon na kanang trying to be healthy jud. Alternative siya sa mga food na usually or mga snacks nga usually pangitaon sa mga tao. Nakagets po ko why it's popular kay lami man siya. Viral vegetable TikTok chips is wow for me. Ratings na ako sa vegetable chips is sorry guys. Vegetable chips sa TikTok in general is a meh. So I rate vegetable chips that I have tried earlier as a meh. Vegetable chips are a woman, kay they're fun to eat except lang jud atong last di. Jud ko ganaan ano niya. Nagdisod kog